Welcome to Mama Jo's Journey! Ang gaganda at ang lalaki ng mga kamatis namin ngayon. And it's safe to say na this year, we are having success in growing tomatoes. Kasi biruin nyo, every other day, nag-harvest kami ng ganito karami sa aming garden. Kaya naman, pati mga loved ones namin ay nasishare na din. Simple lamang ang pagpapalaki namin ng aming kamatis sa aming garden. Kami mismo ang nagpupunla ng seeds. 2 varieties ang aming pinunla, isang heirloom at isang commercial type. Tinanim namin ito sa aming raised garden bed na magkatabi. Hayan sila noong maliliit pa at heto naman nung fruiting stage na. Also, sa pagkakataon na ito ay hinayaan na lang namin gumapang ang mga kamatis sa lupa and I think maganda naman na naging production nila. Kaya hayan at na-overwhelmed kami sa dami ng kamatis. Kaya naman naisipan kong gumawa ng tomato sauce para naman hindi masayang ang mga ito. At yan ang aking isi-share sa video na ito. Gagamitin natin ang mga heirloom tomatoes dahil bukod sa malalaki, malaman, juicy, ay iba ang sarap nito compared sa commercial variety ng kamatis. Matapos itong hugasan ay ikat natin ito sa gitna upang matanggalan natin ang mga buto. Ang mga seeds kasi ay ipamimigay ko rin sa mga family and friends na natutuwa sa kanila at isasave na rin sa aking seed bank. And then, maaari nang gadgarin ang mga kamatis. Pwede din itong i-blend kasama ang iba pang ingredients. Sunod naman ay hihiwain natin ng pino ang mga sweet peppers na ito. Maging ang mga ito ay harvest ko rin sa aming garden. Medyo small, pero incredible naman ang flavor at amoy. Next ay ang garlic na gagadgarin din natin. For me, mas garlicky, mas masarap. Kumuha rin ako ng ilang herbs sa aming garden, sweet basil at Italian oregano. Ibang level kasi talaga ang mga pagkain na mayroong herbs. Hihiwain din ito ng mapino. Matapos nito ay pagsasama-samahin at paghahaluing mabuti ang ingredients. At presto! Tomato sauce a la Mama Jo! Pwede na ito ngayon ilagay sa container at i-freezer for future use. Halos all around na ang sauce na ito dahil bagay sa pasta, seafood, at pizza. Mag-add lang ng sliced onion at perfect dip na rin para sa tacos and nachos. Ganun din, this goes perfectly with tomato-based meat dishes katulad ng menudo, mechado, pochero, at afritada na siyang ituturo ko sa inyo. Narito ang mga ingredients: chicken breast, garlic, onion, hot dogs, kamote, at nag-add na rin ako ng siling panigang. Isatay ang chicken breast sa bawang at sibuyas. Simmer at i-add na ang hot dogs. Ngayon ay maaari na nating ilagay ang tomato sauce. Pakuluan na ito at makaraan ng ilang sandali ay ilagay na ang kamote. Muling takpan at hayaang muling kumulo hanggang sa maluto ang kamote. Ilagay ang siling panigang. At ilang sandali lang ay ready na ang ating chicken afritada. Hayan, at sana ay na-inspire ko kayong gumawa ng ganitong uri ng food processing sa inyong mga kamatis. Dahil talagang malaking tulong ito para makatipid na rin kayo sa pagbili ng tomato sauce or paste. At kung i-adopt natin ang iba pang mga food processing techniques na katulad nito, ay maaaring maiwasan din ang food waste na kasalukuyang nagaganap sa ilan sa mga tomato farmers natin na itinatapon na lamang ang harvest
dahil sa baba ng presyo. I hope marami kayong natutunan sa video na ito. Again, if you find this helpful, pa-like, subscribe, and share na rin. And thank you for watching!